Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Mga luksami na mga pagariami, miyumap man sa oras akat pagasumbag tanu, way sabab puto sa adna isa mga bangsat tanu ulama, way pinumbag tanu niya, nagupya kareagian as katano na miya karani tanu kun ko kakakapiri, maanasakan. Sabab sa giyang kutuwa mga tindagakang kun, aya maanaw to na aya ilay niya nun na miya karani din ko ikakapir na aya mataan na benar naging kai pagaritan no bang sa tanwa ulama kanagtanubu aging kai asuran yan na biyakan sa kanyan sumbagan ayaw to mga sabab na liw sa giyang kutwa kababaloy niyan akakasataw na ad na mga muritian mga klusakan mga best friend nakan uway nagiti amanaw to na panananggila na kaniba kan mikambita sa katero na kay kataya kuhan ay maanaw to na piyakareagian as katakon na miya karanita ko kakakapiri na miyaw masuoras akat pagasumbagta o ikaw pang makadita sumbag na ayab man napiteroon o mga surangata sa tindag na tigiran na benar aging kaya di pagusay naging kaya ulama na anta aging kaya ulama sumbag tanu pagkareagan tanu aging kaya mga kabasan yan na da sa lakaw ay nunta sa aging kaya luks tanu si Dr. Farouk. Uway. Sa ayaw tuwa pinakamala, puntirya iyan, saging ka iya kaya pagusin yan, naging kuto kaya manay tano, saging kuto ayat. Ayat, wallah, pantag si ko Nabiullah Ibrahim. Apya karayag tano, aging kuto pantag kututulan ko Nabiullah Ibrahim. Kaya titagin na pa niya nun, sabsumbaliin yan suwata yan, nagyuto na matagtatagin na pa, kanabuto, suguan wallah. Oy, kaaya matatago sa Quran na tataginapan. Kanaba aya matatago sa Quran na amrum minallah, kaaya matatago sa Quran na ru'ya. Nayaman na ru'ya na tataginapan mga luksami na mga pagariami. Upang makasuguan wallah, napakabalasan din wallahu ta'ala sa tigi na amrun ilahi, suguan apung kutuhan. Na dadong maaloy sa giyang kutwa para manwallah ang Quran. Oy, na sa giyang kutwa kinituman o Ibrahim, sa giyang kutwa tataginapan yan, nagyuto inaluitan no apya kay supla wallah oy o pamakagyuto na kuri kutwa ulawla oy namatan kadidno to suldan wallah iban yan supla so Ibrahim sa gyung taping panggululan yan kas wallah nakanaba di panupla sa unto lagalbak kanaba panupla sa wallah sa unto lagalbak kay baratin o pamakaad na mga nabi apanggalbak sa mapya kay barat na simbaan yan sa wallah panasbik pamatiya sa kitab o di na panay haji na dideng kapakay iba masupla wallah kay sabab sa gyung ta unto lagi ta panggulula naging kutwa nabi na inupan ribat aging kutwa panggulula naging kutwa nabi kagitud ni kaya gitud niya manaw to sa suplaan ro wallahu taala na inupan supla wallah aging kutwa pinggulula o Ibrahim mana aging ta ipanggulalan yan at tatagin pa niyan ka maana sa ribat to na tanudin niyo kabasta ribat na di kapakay iba tanu ang kuben ko wallah iba tanop terua aginan na suguan wallah kati pa man napsugubus wallahu ta'ala sa haram. Way aknaba pan alang-alang haram kakapamuno na panambunuan ka na wata ka aya future yan na nabi. Mana pagala na nabi na pagibuno wallah. Way na aya katir wallah si sa Quran na inna Allah la ya'muru bil fahsya. Mata-mata na suwallah maana sakna tigu wallah. Na kanabakan ipsugu sumarata na ande manay kabarawatan nurun teru. Aging kutwa lagi dutwa tatagin depan na buong ko Allah kasuguan wallahu ta'ala ko Ibrahim diyanan mala adusa ami pemakat tanu sa alungan akiyama kap keengkuban tanu sa wallah sa haram di tanuanan mi pesendi sa alungan akiyama ginan ipinakamala api agusayakan adapat nakapananggilaan tanu lagi danan at tempo apkin tempo tanu ko Allah kamalaanan adusa oy nagyuto na matagtatagin depan o Ibrahim naging ko taka panggulaulaan nino na piyake supla wallah ino pan piyake supla wallahu ta'ala ka ini sa paryanon adingan ang panggulawla ang gulalang ko Jibril kamanaw to sa kanabuto suguan wallah o pa makasuguan wallah na didno to suplaan wallahu ta'ala baad na suguan wallah kap mamantiya kadibu kita ros yung utong manakapunggiro sa baad at tigiran matagag ito tapang o ay naapya pan piya kabalasiyo sa tapang na mustahil iba sa wallah napakaukita niyan so tapang yan sa haram ay barat yan nang giro sa wallah si isa ko mga nabi sinay nga si inaka katapangakar ka sinay nga si babaeng ka katapangakar ka ino kabaraw ka pa kayo to manggulula di
apiya panpiakabalas sa tapang na di kapakay kay sukasina na haram. Ay ibarat yan asampol yan na po. Naugi raw sallallahu ta'ala hay isa ko mga nabi na pamanko ka katapangakar ka nalagid mambuto adinan mapanggulaw la sabab sa suka pamanko na haram apiya pan guminero kanu sa matagtapang. Why nalagid mambuto agyang kutwa tigtanwa ini sugun wallah agyang kutwa ka pamuno kapag ibuno yan ng suwata yan na ang yasan wallah imposible ibalan sugun wallah kasuka pamuno na matatago sa Quran haram marata na piyakay at piyakatana wallah as kanyan nakanabanin ipsugo sa marata sumarata si idin siku para man yan a Quran ginan irarantak wakidatan wa tindigitan wa piyakaregitan aw na piya makaratatan waging kaya mga pagaritan wa sumusupakaratan why lagi do pa maging kaya pagaritan wa si Dr. Faruk ayat na kiyo kumanyar kata na miya karanita kun ko kakakapiri may malag nagid gibo danin ng kabal sa miya kafir ka kagito irarantak o katiro yan nagid mabu ikapagarega kanon aging kaya kaya kuminti nira kan sa ginguta ayat kaya saugi ko kaya saugi sa ginguta kaya manay kanon sa upama oy naded na kaya boto karata aging ko wala pala upama siguro sa tanwa marano na pang suporto tuwa katiro oy pang support akatiro akalalayaman tanong mga maranaw. Uway, napiakaregar ka no, aging kutwa kad sadak taruya na minsan manad na kad matatagun ugid na matatarima si saluga agkapakayagyuto na makaukit sa pakaisi. Ay maanaw to na, hay Ibrahim, upama na piamaratiyang ka aging kutwa tatagin pan. Nagi nanigyap manay tanuron, ang makaayon kuluga kapya kailay tanuso, ebidensya. Uway, pagkailay tanuso, ebidensya, sukad na kapaka makasulg ko kalima, na makabalsa pakaise dipindi ko kapugusan ng saging kutwakad oy kau pa makam yung kutwakad inisawg tano saging utakuan ayat oy apiakap mana tano sa amanaw to na upama kagyuto na marata ribat laed nagkukum tano sa ribat naging kaya lokos tano si Dr. Faruk kadi miyakad takatakar kapugusan yan si kula pala upama naman kang bilang tano aging kaya iusaran yan sa aging kaya upama why na mapasad na gutan nubo pakarega aging kaya mga kabasan yan nakataya tandangin sa mapamaginigan kapung bilang tanwa kada kala upama amiable siyan si saging kaya kataruyan na upama karibat aging kaya usarakan mambuko upama na mas kanyan ikukukum tano sa ribat ka miya kata-kata kaya usaran yan ko upama si saging kaya video niyan sa kataya tandangan tano sa mapya pamamaginigan pagari pamamatin ng tanong manangaya usayan aduktor tanong makapantag sa iko kad siguro damdam nakasubagan ako man na pamakin ganiman ang unta kaya man na ihapi ito sa unta ko ayat kasala ko kaya kaributan niyang kumana ang utakad napakaunat niya ng talagam yan para kabineran sudah mga sabutin na pumakinig ang takaptaw kita niyo kay Ibrahim na upama na naminiswaswa ka kung tagino pa munta pa man nakapaw kita niyang kulagam yan na inyo man yan naman ito nagito na paman na may kasya kito na titibuba niyo hindi pa kapamukod sa Allah marani siya kito ko kakakapiri siya kito na di niya nitibuba na pakapumukod niya sa Allah na miya karaniran ni siya kito ko kakakapiri na siya kito na madaglam yung gulo na nino paman na marani ko kakakapiri na gina na paman na ubati ani yung paman na istorya na di rin makapumanay upama mawa ko nun paman na siya pumubas sa Arab na di makapuman ang utakad sa upama ang utakad na gira miya kasul siya ko paman na kalima feal na ayaw mapumaan na nila yung tapaman na tento niyan sukwa kad faalta kad sadakta paman na sabnara miyang gilabak ka sabnara paman na ining gulalan nabay man na nila upama paman na miya kawatawatan mo ito paman na so anak ka niya mubos sa Arab na paman na kisinugid naging na paman nakita tampilo na ilang man mamuka mga taon na napabakuan na gibo kaptud na ira na paman na dud na bayran sabi ang isya gito na alin yan ang talaga may nakabnara sila na kailangan nakasabutan niyo so paman na tagin na panunabi na mimibida ka so tagin na panunabi na wahi ang tatigyan mo paman na ya bunaya inni ara fil manami anni adbahu kafandu magatara paman na hito yun ikarita mo siya tukwate na Ismail ay mabagra kaul na nasu Ismail niya sumbali paman na hito ginawata na paman na Ismail na paman na iniwahirak ng patuturugarak na paman na sak na sumbali ang usta kagiunta paman na kinisubuno nula sa kasumbali niya yung paman na Ibrahim na eksamin ito pinakamapuro eksamin. So Ibrahim na isa ka pero na aya kinimbuta niya ko pa man Ismail kaya pakilinin sa watayan daan na miya siyaw pulo ra bumili daan na miya katuwa.
Naro pagili wallo pamaka so paman nakapamunutan yan. Niya paman na pagabaga na pagkakilay sa wata na ini insan wala na tugi sumbuli ano nagid na liman ni pakasumbul. Ay gitu ba? Paman na fala maaslama wa taala hulil jabin paman nagigilong ta paman na kaya pa kay ganyan kuwata iyan. Ay man kung tuwa taala hulil jabin na paman na na ba niyang piya kay Ismail sa ba niyang pakalalangan sa ta ay katuro ng mga kuan mga mufassirin na pamaga si Ismail na malalang agyan so amay na Ibrahim na kapakay paman na si Ibrahim na karanong na may kamaylen na budali wata na pakatatakilid niyan. Ismail para din yang pilih budal Ismail. Oh gawin na tigula kad sadak tulo iya albaro e pahay Ibrahim na ini tuman ka susubon baka. Ay ba na niyan na paman na ngutwa kadro na ema na niyan paman na ini sa mata na si Ibrahim magusto paman na Ismail na paman na ining gula lagi lang so paman na masa kita paman ako. Mama pandai sa nolo. Nabay maaban na ni upama. Paman na. So lang wanu miya kapangadi sa basa na paman na kibde na siya kito na paman na di maginan tanang sakter niya. Ako na may kababa na siya kito na dinitibubaan. Apakapumukig din sola na mara ni siya kito sa kakapter. Panita ko at kiyasa butan niya. Masya Allah. Sama na ng mga luksami na mga pagariyami, miya ilenyo, agyang kanan lalag, kaya matmatakan niya, agyang kanan usay, agyang kanan lukustano, pagaritan mo si Dr. Farouk, o ay pinakamala punteriya iyan, agyang gutwa tapik tanwa, mi pantag sa agyang uta ayat adna kadun. Na ayama ano to na das kanian maswa agyang gutwa kaya panay tano sa agyang gutwa ayat sa adna inisngit tanuro na kad, oy. Ay manaw to na upama ya kabalis tano sa lagi pa kay siya uway inisumpat tanuro naging uta upama nagiti kiumintan niyan san sa di ko nuto pa kay ibon misngit agyang kutwakad ay ma agyang uta upama di ko pa kay ginaniraran ta kagyang kanalalagyan uway ugid na ilain tano buaging kay Lucas tano pagarita no kas kaniya ni miya katakatakar ikaw sar sa katero a upama kamilin yun na minirampay sa labi telupulo. Ginabusong miya gaga kanon milang. Akapusaran yan ko, upama, paripit-ripit. Uy, taman sa ad na mga ayat, apian ng itan yan sa upama, ada abon kad. Kakataya kilin niyo, busagin kaya kapakarega tanong. Nalagid mabuto, miya tani maayambu. Agyang kutwa upama na kisumpat sa agyang kutwa ayat, kagyang kutwa kad sa daktar ruya, na minisumpat yan numbu. Minisaw gyan umbo gyung uta upama. Oy. So tigira na ano to na so ipkuminta ka ko pagaring ka na share ka bumilay. Agyong ko to ay manaw to na ipkuminta ka ko pagaring ka. Sa kataya na pamaginagan yung pipia agyong kaya panaugin yan ko mga ayat sa upama. Ada abon kad na pinaugan yan sa upama. Oy. Sa kataya tikay niyo mga pagarian. Mga luksami, mga pagariyami, naging kaialuks tanwa si Dr. Farouk, way, na minipmaana niyambu si Kukad, aging kota upama, miya karereag, akyap manay niyambu Kukad, si saging kay ayat abiti iyan, aging kotwa upama, dan niyamu kaligay. So ini kuminter ka tanwa, akyap manay tanurun sa upama, wag kapya kawagit tanong sa pakaisya, na ayaw mbu minggulaw la, naging kaiyalokos tano si Dr. Farouk kapimaanan niyang buging kutwakad sa upama sa kataya tigay niyo geng kaya katiruyan kapag islong tanupan para kasabu-sabutan niyo madaklataw. Kad sadak ta pamana sabnara miyang gelebak ka sabnara pamana ining gulalan. Kad sadak ta pamana sabnara miyang gelebak ka sabnara pamana ining gulalan. Na milenyo na miya nagyuging ko to kinisumpat to naging uta upama at ginakad sa daktar ruya na daniyang bumatigir na miya kagirawa upama naging na meaning mga luksami mga pagariyami sa giyong kutwa kaya manayakan sa giyong uta ayat sa siyumpatanakan sa upama na mismo siran na dira no mabudimip maana aging kaya mga pagarita no maka mikukontra itano sa tindig uway ikadua komintano sa giyong uta miya alwinian ayat Oy, akad sadak tar ruya na inalinian mambusumaan agi mo ta sadak ta. Kaaya ini pa na niya nun na miyang gelebek ka, mininggulalan ka. Kad sadak ta pamana sabnara miyang gelebek ka sabnara pamana ining gulalan. Na anda ketoon si saging ga iyang mga tafsir. Oy, lagi daging ang mga tafsir, ang mga translate amranaw, aya maana agi mo ta sadak ta na ininggulalan ka. Pinggelebek ka. Ano man mo nang ketoon? Aging ka na nalagi din na nakapmana. Oy,
na kataya sa mga padupan akumintan sa nga mga usayan yan. Mga luksami na mga pagariyami, kailan nyo na kanagyo sa ginga iyakuan lalag Dr. Faruk yung lukstano, pimaanan yan agyang kuto ya bunaya inni ara fil manami anni adbahuka sa aya unto la maanaw to na hay ikaritang ko na pitit taginapakan ko kuan tataginapakan aya manaw to na sumbaliin kuska. Oy, na aya lapano to na ya bunaya inni ara fil manam. Dad na baro misisingitakad abatigo Ibrahim qad ya bunaya inni ara fil manam. Ugid naging kay lukstano si Dr. Faruk na inumanan niya naging ayat sa upama. Baad na kadro. At tiga upama hay ikaritang ko. Miya kapiranin kasawgi sa upama aging ayat. Aya bunaya inni ara fil manam. Na baad na kadro. Kasabab sa ebu sa sabutan ni mama anakad na upama. Na inong ko to sumpati sa amano to na upama aging kutwa ayat. Ya kada-kada na karipitang ako upama. Baad na kad sa na ayat. Lagi na niya kritika laging ka na arakaging kaya lokustano ka piagumanan ni nagyang uta ayat sa kanabaong pad. Oy, Peter uyan amaran niya ko kakakapiri ka di kan pangalin sumaan na agyang uta mang ayat. Na ida pati sa ging kaya lokustano pianangita ni nagyang uta ayat sa kanabaong pad ka inumanan niya busa upama. Sa kataya ati kay niyo kapag slow motion tano agyang kaya kaya teruan niya nun sa upama. Ini saugin sa agyang uta ayat ada abon kad. Kailangan nakasabutan niyo sa upaman na tagin na panunabi na mibibida ka sa tagin na panunabi na wahi. Ang tatigyan mo pa man ya bunaya inni ara fil manami anni adbahuka fandur madha tara. So na hetin ikarita mo sa tuwa na Ismail. Ay mabagra kaul na sa Ismail niya sumbali. So man hetin wata na paman Ismail na paman na ini wahirak ng patuturugarak na paman sa na sumbali musta. Kagi mo. So man hetin wata na paman Ismail na paman na ini wahirak ng patuturugarak na paman sa na sumbali musta. Kagi mo. Na may nagiyo pipia agyang utwa kinisingit niya sa agyang utakad sa agyang uta ayat ada baun kad na pinaugan niyan sa upama na bandagin na ni kapakaya terun tanwa kritika lakat mana owa na yung utami aluin yan at tigian asukon sutangin depan mga nabi na mibibida ka wahi na khurafatanan ad na kontradikan na hadith adinan benar hadith ka ad na kontradikan na mas benar hadith asudin sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam imya karayagun asutagin pan ayama anaw to na di mapkilay o manusia ko katuturugaw na duka klase ad na marata at taginapan na ad na ad na mapiata taginapan sinan sa hadith sa kataya tikay ni waging gaya hadith kapag ilitan kataya su kitab as-sahihul Bukhari Wai aya number again kay hadith na ikatalong gibu agu 200 agu 10 agu 2. Wai Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya salihah min Allah. So tatagin pan amapia na puung ko Allah na mga susumpatan ng Nabi sa salihah ay mana salihah na mapia. Wai meaning uto sa ad na tatagin pan sayyi'ah. Wai na piyakatan na Nabi so tatagin pan amapia na puung ko Allah. Wal hulmu minas syaitan naging utatatagin pa na marata na puun sa syaitan fa idha halama ahadukum huluman yakhafuhu falyabsuq an yasarihi wal yata'awwadh billahi min syarriha fa innaha la tadurruhu na igira manuto at tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ami tatagin sa usarkano sa tatagin pan ayama no to na marata tatagin pan ini kawanian ibaw no tumitunay na ayang gulaw ni na tigun Nabi ko kapakanon yan na duda ko tampar sa diwang yan na mapasad na pangnik wala kalindung ko wala ko karata aging ko to tatagin pa niya na milenian kamata-mataan at tigun Nabi din yan kesugat aging ko to manusia mana dito kita di ko manusia aging ko talagi dito tatagin pa mga bangsami nakatan milenyo su hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam bigiin aging ko to tatagin pan sa dua ka klase ad na mapia tatagin pan abito no Nabi sa salihah mapia oy na ad mabuta tatagin pan na marata agito su tatagin pan na pun sa syaitan nantay makapturun sa aging ko to tatagin pan o Nabiullah Ibrahim pagilil niyan kapumbuno ni naging utawata iyan Nabi oy na ino kitung to sa mapia tatagin pan anta kamarata. Jadi sakal kagyuto na marata uto kakapamunuto na panambunun ka na wata ka aya future na Nabi.
ay barate na pitatagin na baka di nga di sinaan sa lukas ka tabi makasanggibo di nga di sina nagyang ko tababayin ka babuo ka na ino kito mo to sa mapiata tagin na pan di marata kamarata sukas sina o di na di nga di tatagin na pan di ka di mamanko piyaman ko ka so ay maano to na bay talmal sa masjid na ino mapiyo to tatagin na pan anta kamarata marata kaso kapaman ko na inisa parwallah na lagin mambuanan o pa makatatagin pa nga absumbali na ka si misis ka muno na ka si misis ka absumbali na ka suwata ka oay abmuno na ka ino kito mo to sa mapiata tagin na pan di marata to tatagin na pan na kay marata tatagin na pan na anda punso marata tatagin na pan na sa kanod ni sumbagon na ay pakasumbagatan no lagyan ko to hadith abitutan no kagiya inaluy tano na mining to sa gin kanala pitatagin na po Nabiullah Ibrahim akapamuno kahit na pumunuon yan, absumbali niyan, nawata yan, naginan, napuun sa syaitan. Miya kareagar kanwaya mga luksami na mga pagaryami. Iman to na, keti kaya ni waging kaya lalag, o siya naging kaya lukustanwa doktor, na miya kareagar katano, waging kaya pangumintin niya katano, akikum tanong niyan sa miya karani tanong ko kakakapiri, na di nang benar. Oy, da abanian katantuan na marayag. Gid ni, di ka pamangni sa map, saging kaya lukustano pa kami sumbagakan sa hay luksami, doktor ad mamuka benar akapakasimbagan ka sabab sa piunteri akong ka kiyo kumakong ka sa miya karaniya ko kakapiri na ad na ka benar ka nakapakasimbagan mapakarega ka mamusutin digakan na banday ni miya karegar kanu mga luksami mga pagariya may ginggetin digakan oay ay maanaw to na makapupasud ko para manuwallah Pitero wallah inna Allah la ya'muru bil fahsya mata-mataan na suwallah na kanabanin ipsugu sumarata mana kanabanin ipsugu yung uto kapamuno kanabanin ipsugu sukasina oay ginan itindiga na Quran aya pagsibna kan naso daradatu wallah menang wallah oay naging kay mga tao na aya ipsugu ira na iptugilira na katano na maparatiya tano sa Allah na psugu sa apiya pan haram na karawan yan sumugu lagi dupa magyang nakapamuno lagi na nagisasangkaan nami di minan kabaraw iba mi ang kuben ko wallah kaso wallah nasuti na banday ni may karegar kanu mga luksami na mga pagaryami nasibu taman wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh